Medyo nagulat ako dun sa Saan? sa talong. Bakit? Anong itsura ba nung talong? May accessories. OMG, don't tell me nagsisimula to sa letter B. Bulitas ba yun? Oh my gosh! May bulitas! Saan yung meeting place nyo? Somewhere sa mall. So pagkatapos nun, doon na ba kayo nag-check-in, Joy? O sa ibang lugar? Nung pauwi na kami, pababa. So parang nagkaalaan na lang ganun. Nakakatawa kasi may sofa. Ang ganda naman ng room ng kinuha ninyo. May sofa? Yung sofa na para sa sa aktinan, gano'n. Wait lang, anong klaseng sofa to? Baka yun yung Cleopatra type na sofa, pero medyo mataas yung isang side. Okay, so nung anong ginamit nyo doon? Yung sofa o yung kama? Yung kama kasi pa-demure pa. O sinong power top? Charot! Siya. So magaling. Siya yung So, hindi agad-agad kasi medyo nagulat ako dun sa Saan? sa talong. Bakit? Anong itsura ba nung talong? May accessory. Ano? May accessory yung talong? Yes. Ano tong accessory na to? Below. OMG, don't tell me nagsisimula to sa letter B. Bulitas ba yun? Yes. Oh my gosh! May bulitas! Wait lang, tinanong mo ba siya kung bakit siya may bulitas? Actually, oo. Kasi pag hawak ko doon sa nagulat ako. Wala, bakit ganito? Imbis na smooth yung pagkahawak mo, biglang, ay, may baku-baku. Anong kulay ng bulitas? Nasa loob eh. Hindi talaga siya. As in, nasa loob ng skin. Talaga, hindi ko ma-imagine Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.